Magandang buhay mga bata! Today, we are going to talk about words which are commonly mispronounced, or we call it the mispronounced words. Tayong mga Pinoy, marami tayong mga salitang hindi natin nabibigkas ng tama, kagaya ng chocolate. Chocolate. Yun lang pala ang tamang pronunciation. Chocolate, chocolate, hindi daw pwede. Dapat i-pronounce ng maigi, chocolate. Here are some words which are commonly mispronounced. Sa unang pagkakataon, ipapakita ko ang mga salitang mispronounced, tapos kayo ang magbabasa. Tingnan natin kung gaano kayo kahusay sa pagbabasa ng mga Ingles na madalas mispronounced by others. Good luck! Ngayon, makinig mabuti kung papaano ko bibigkasin ang mga salita. Debut, divorce, epitome, espresso, etc., faux, film, flower, gauge,